sa swimming pool area. Ayan, oy. O, diba? Ang galing ni Kuya mag-ano. Ayun yung swimming pool area nila. Tignan natin kung gaano kalalim. Liligo na tayo. Swimming na. Pakakaliko ka na, Gwen. Ha? Anong gagawin mo lang dyan? Lang. Para sabi yung social. Swimming pool. You can speak English, no Tagalog, no Bisaya. I'm from Japan. If you're going to if you go to the pool, daw si Kuya sa from Japan daw. Nana ka Kuya no. Namis. Namis di mo Kuya? Oh, ganda. Oh. Tayo ay mamuhay ng sosyal at mayapang mayaman. Tayo ay Social climbers! Ayun oh. ayusin niyo yung mga pinapagawa ko dyan ha. Ha? Ito ba yung bago? Yan ba yung bago mong pinapagawa? Pero ito yung mga taga-Japan na nagbabaksing-baksing. Ayusin niyo ha. Kailangan kayo kay Manny Pacquiao. So here's the preparation. Oh, 'di ba? Hindi mo maisara. Alam mo ako yung naaawa sa swimsuit para sa kanya, oh. Pak, swimsuit na. Nami sa Wazen. Grabe, busog na busog yung bongkan. Orange na orange. Pak, oh. Hala. Saan yung mga ganyan swimsuit? Highway swimsuit. Para let's swim. Paano? Ano na? Photoshoot. Allah. Ano? Tsada. Mo advocacy. Palit na kayo swimsuit dito kapit. Hindi mag-swimming pa naman sa ano no? Sa bantayan. Mamo ko photoshoot ka ba busy man. Dagan na ko picture ng swimsuit. Hindi ako na-swimsuit. Social clever talaga tayo. Ano yung itlog ko dito? Paano lalabas dito? Naulog ka. Na yung isa. Ay. Okay bra. Swimsuit ako pero wag naman yung OS kahihiyan naman. Hindi ko maaayos yung ano ko niyan. Ay nako. Gawa ka. Picture sa taday. Na. Swimsuit. Ayan pa. Oh, na. Oh. Exotic. Like exotic. Baliktad uy. Baliktad na siya. Baliktad uy. Baliktad. Baliktad lagi. Ngong tutang jay ana luka. Baliktad siya ba? You see. Taas na siya. Para na. Kasi dito may lang sana baliktad. Kani magud o. Dapat ito, yung pag ano, tsaka yung zipper. Ha? Ano ni mo gikuan ka? Kani kag Shein. Chapan. Shein. Ili ay Shein. Ah, diba? Yan. O di para masuot talaga siya. Saka isuot. Oo, habang may short, no? Tsada. Sa makalugan. Si Superman. Hala! Bakit sila swimsuit para na ako. Oh, nice manung. Oh, di ba colorful? May tatlong layer sa lalabas sa itlog ko dyan. See? Price gas. Wow! Wow! Ako nalim... Kaya sa YouTube para kita talaga yung buong pagkatao mo. Diba? Price gas daw siya. Oh, di ba nagawa ng paraan? Umayat ka na naman. Filter lang dayon. Pak. Naopak. Oh. Pak. Oh, na. Di ba? Kahit ano talaga ipasuot sa'yo, kaya mong dalhin, no? Of course, my God. Oh, di ba? Sexy is. Guwapa man. Di ba na nang Nagtaple si Lyra. Ayun na si Lyra, oh. So, Lapak. Alafeng. Sayang yung shade. Ang hair.
Oh, 'di ba? Sumabay pati hair. Oh. Believe ko. Pati kinikili, sumabay. Pink. Hala. Bikini Open number 1. Contestant number 1. Yung pang-talent ng bikini. Bulalo. Kang, pating nga, parang kulang pa yung blush on mo kasi talaga. Okay na yan. Hindi nabubuo lang ito. Ayan, yun na. Kasi marang maputla ka tigyan. Jollibee nga ang peg ko. Ha? Jollibee. Tapos ay, I'm sorry. 30,000. No. Ano sabi? Ikaw ba pagkuhan, magkuryo? Dito kayo ka. Dapat tatalon. Sexy ka ayo. Ko pa kayo. Asa mo di uy? Andiyan siya ba? Baka bagay. Ayun na po si Bakang during her photo shoot. Hala pa. Inday is on the other side. Hala, sige pa. Hi, Sir Joren. Salamat po. Ayan o, si ate. Hindi na makabuti. Hala! Nagilima yung poste dyan. Wala po. Hala, sige. Oh, pak. Hala. Sige, pak. Oh, hala. Sige. Hala, pak. Oh, sige. Hariga. Ano usa? Ayan na po siya. Oh, pak. Nabi nag-shooter ng mga bata. Sinaglangoy-langoy na. Maramong swimming pool. Nag-2-piece ang takal. Sing so, kilya. Ha? Nag-2-piece daw ang tapo. Wala ka din. Sa akong benta ko galingon na pala. David John mga pate. Aqua na siya. Imong on nga account. Dili man mo sa Mango. Diba? Sige, emote, pak. Hala. You're welcome, Irene. Yes. Together with the photographer. Fuck. Hala. Hala. Bakit ganyan? Bakit ganyan? Hindi kasha. Totoo. Lisod man daw. Hala. Forfeit lang pala.